Kuya Dani, tambagi ko be. Kuya Dani, tatlo kaming napaka-close na barkada sa kumpanya namin. Kahit po magkasintahan silang dalawa, ay hindi po problema ang barkadahan namin tatlo. Minsan, nag-inuman kami sa apartment ng babae. Nalasing po kaming tatlo at nakatulog po ang boyfriend niya. Nadala po ako at may nangyari po sa amin ng girlfriend niya. Guilty po ako. What shall I do? Please help. Art. Hello, good morning sa lahat. Lalo na dyan sa Osamis City at Cagayan de Oro City. Sa mga nag-message sa akin sa Facebook from Pangasinan at Northern Luzon at sa Manila, kamusta kayo dyan? Medyo natagalan bago tayo nakapag-upload muli dahil sa mga bagay-bagay na binigyan ko ng priority kasi importante. At good morning din lalo na kay Art. Ayon sa liha mo Art ay napaka-close ninyong tatlo. I would just imagine na maganda ang inyong samahan bilang mga barkada. Kaya nga lang may parang napunta sa sitwasyong maasim dahil sa nangyari after nung sa inuman. Mayroong kasabihang 2 is a company and 3 is a crowd. Sa tingin ko, 3 is a crowd na nga ang nangyayari after mo nagawan ng pagkakamali ang girlfriend ng iyong barkada. Napakalaking mali, Art, ang nagawa mo. At ito ang nagdudulot sa iyo ng guilt. Alam ko, nadala ka lang sa kalibugan mo kaya nadali mo ang girlfriend niya. Dapat kasi nung una pa lang ay minarapat mo na sanang ikaw ang mag-umpisa ng limitasyon kahit na napaka-closer than close kayong magbabarkada. Kahit pa isipin nilang parang mag-iiba ka, ayun sana ang dapat. Ikaw na sana ang lumayo o dumistansya padahan-dahan to give them the needed privacy in their love life. Kasi alam ko
na pag nadungisan ng konting pagkakamali ay talagang masisira ang pagkabarkadahan ninyo. Now, ang payo ko sa iyo ay payong barkada din. Harapin mo ang katotohanan, mag-usap kayong tatlo at mag-usap ng mahinahon. Sabihin nyo ang pagkakamali at aminin nyo na ito ay bunga ng sobrang malapit sa isa't isa. Humingi ka ng sorry at alam ko tatanggapin ito ng lalaki. Sabihin mo at gagawin mo na pagkatapos malutas ito ay umiwas ka na sa barkadahan niyong tatlo paunti-unti. Siguro time na rin na maghanap ka na ng iyong love life para fair at seryoso ka, Art. Anyway, good luck sa iyo at sana ngumiti sa ating lahat ang langit. Umulan sana ng grasya bukas. Ito ang iyong Kuya Danny. Salamat. God bless.